Yan, magandang araw sa atin mga grasa, no? Meron naman kaming binaklas na makina ngayon. 4HG1 turbo siya. Ang cause ng sira niya ay itong oil shower niya. So ito, natanggal to. Kaya hindi na nagsusupply ng oil dun sa piston niya. So kaya ang nangyari nung nawala itong dulo nito, kinain niya yung kinayod niya yung liner. So ayan, kinayod niya. So ayan, malalim yung pagkakayod niyan. So pag umaandar tong makina niya, mausok na, sumusok na rin sa dipstick. Nag blue by siya, parang ganon. Pero siya lang ang bukod tanging nag-cause nun, itong isang butas na to. So ito na yung yun yung bago nating kabit na surplus din, surplus na liner, surplus na piston. Ito na ipapalit natin. So ngayon, dahil hindi tayo nagpalit ng liner na standard, gumamit tayo ng oversize na piston ring. Yan, oversize na piston ring yan, 0.25. Yan, 0.25. So ang ginagawa natin dito, para makuha natin yung sukat na gusto natin kunin, hinahasa natin siya gamit ang mini grinder na to na nabili ko sa Shopee. So napakalaking tulong nito, no, sa trabaho natin, dahil bukod sa magaang, madali natin makuha yung gusto nating sukat dito sa pagitan ng yung gap ng piston ring. Yan, sige mga grasa, hopefully po pag andar nito, papakita namin sa inyo. A few moments later.